Ayan, puro na supre. Buhangin. Ata, ewan ko. Amoy pulbura na. Baho na ng hangin. Hindi na maganda yung amoy ng hangin. Talagang pati yung patak ng ulan. Puro buhangin ng patak. Oh. May kasamang bato sa buhangin. Malagapak na yung bato sa bubong. Kawawa naman yung iba. Ayan, bumabagsak na ano yun. Ayun. Malaking bagay bumabagsak oh. Ibon ata. Oo nga, parang ibon. Kay Jomel, taas ka dito kay Jomel. Di sa balat ng ano. Kay Jomel! Grabe. Ang baho na ng usok. May bumagsak na kung ano kaya yun? Parang ibon. Hindi kinaya yung amoy. Itim na eh oh. Ay no. Oh, maganda pala. Grabe. May bumagsak nga ng ibon. Maganda pala kaya. Asa kaya? Doon. Nakita ko may ibon na bumabagsak. Kala ko dito. Ang baho na namoy no? Pares na rin naka-live. Pares na rin. Batangas, ayusin na oh. Balik na ako. Balat na. Kaya pala yung motor, pagtingin ko sa motor, puno ng ano. Kanina pa pala na ganun. Oo. Pagtingin ko sa motor, puno ng putik. Kung malaki. Gulat ako ba't ang dumi ng motor? Yun pala, may mga ganun na. Buhangin na. Ayan o, pumatak ang malaki. May nalaglag na ibon kanina eh. Doon. Na-video ko pa. Mamayang gabi na. Apay-apay na yun mamayang gabi. Puro putik na yung ano. Puro sakit na. Mapdi na sa ilong. Sakit na sa ilong. Hindi na maganda yung amoy. Nakamas na nga eh oh. Puro putik na yung likod ko. Patak sa ano. Buhang niya ito. Lalakad. Dami ng tubig oh. Oo, sobra. Tama likod ko. Puro buhangin. Lumabas ako dyan eh.
Oh, naka-ready mask na siya. Baho. Si Tito. Masama yan sa kalusugan, sabi ni Tito. Kaya sabi ko, nakamask ka na. Kaya man, nabaka mo nga dyan sa blog. Tawag ako. Ba? Ito, ibon sana bumagsak ka. Here. Hindi naman bagyo, ano. Gawa lang talaga niya. Hindi naman bagyo, ano. Nag-evaporate lang talaga. Sana walang pasok bukas. Wala rin pasok, sigurado. Kaya pa naman. Auto mo yung ano. Puro buhangin. Oh, tignan mo. Oh. Ang baho ano. Ang baho ng amoy no. Hindi pa naman nata daw pumaputok ng ano eh. May nakita ko kanina, sabi ka mo, panoorin mo yung video ko, may mga bagsak na ibon. May ibon? Nasum ko nga eh. Wala na yung Batangas. Dilim na. Oh, lumindol nga. Kanina daw. Burado na nga daw ang ano, sa sobrang dilim yung Batangas dun sa